Pagawa naman sa amin ng washing. Kunin lang namin Kunin namin ngayon. dito sa bahay na to. Kasama rin namin sa trabaho. Ito yung service niya. Sikwa. Sikwa. Doorbell lang, doorbell. Pinall out namin. Then yung pinapagawa. Yan ang bits. Oh, ayos ang sika to. Bits. Tapos nakit sa mga cover. Hospital lang yan eh. Yan, patayin. Tao tayo, silaw. Oh, dami tulog dito ah. Hello. Gagawin ko itong washing. Tanggalin ko pulsator. Tanggalin ko muna. Ayusin ito. Ang laki. Oh! Tanggalin ko bang pulsator niya. Baklasin. Ay. Tagal. Tanggalin ko muna ito sa may. Tanggalin yung pulsator. Sira. Tagas. Tagas to. Tagas kasi. Yung sira. Ito yung sira, palitan. Ito nga yung sira mga pasaway, papalitan ko siya. Pulsator. Kaya mapalitan siya. Sisiraan na. Yan. Oh. Wala na. Oh. Sira na siya. Load ng washing niya. Oh. Nababasa kasi. Yan. Palitan niyo siya. Ang laking washing nito. Ibalik ko muna. Ayan na. Ibalik ko muna. Ganyan lang muna. Bibilhan muna natin ng pulsator. Ang laking washing nito eh.
Ilan ko man ito mga pasaway. Tagak-takpawis. Kailangan palitan ko to. Tsaka belt. Sira na itong belt to. Ngayon papalitan. Ito na mga pasaway. Nakabili na ako ng gear sa washing. Saka belt. Yung bago. So, ito, tatanggalin ko to kasi lilipat lang to dito kasi wala kang mabiling ganito eh. Wala kang mabili nito eh. Lilipat lang to siya dito. Tanggalin ko muna. Manakin. Tanggal na siya. Natanggal na. Sorry. Yan. Ay, nagtutubig pa tumutulo. Kasi masuka na ng tubig. Yan na siya. Ito, kakabit ko na siya ngayon. Sama sa belt. Ayun, luma. Ito muna siya. Ito siya, kakabit ko. Okay na siya. Ayan na siya mga pasaway. Nakikabit ko na. Kabit ko na siya. So, bubuuhin ko muna siya.
ito. Ano niya? Okay. Plato. Okay. So, ititesting ko muna kung may tagas pa siya. Titesting natin to siya. Kung may tagas o wala. Kasi tutulo yan dyan eh. Kung may tubig o wala. Ang dumi ng loob. Importante niya, umaandar siya. Pagana natin. Okay naman siya. Itong dryer. Okay naman itong dryer ito. Okay naman yung dryer ito. Okay na, walang tagas. Wala na siyang tagas. Tubig. Kabit ko na siya. Kabit ko na takip. Ito lang. Kurang-kurang ito nila. Luksan na kasi ito eh. Ito lang. Good. Okay na siya. Ito, ibigay natin yung ano ito. Ibigay ko. Yung Ay, sabay. oh, Tagas na kunti. okay na. Pwede na. Yan. Sabay. Yan. So, subuka. Ito na. Tapos na mga pasaway. Tapos na. Bye-bye.